Today's video guys, mag-unboxing tayo sa birthday gift ni Sample Mix. Ito siya guys. I-open natin. Ito yung binigay niya nung pumunta siya sa amin. I love the color. Shirts. Leggings. Pili na. Pang summer. Pang swimming yata to. Ano ba to? Daming ano guys. Pang ano, accessories. Cute to. Paano ba to? Magtanggal. Ayan siya. So cute guys. Sakto ba kanin ako? Ayan, love. Love. Ayan. Luag man. Cute siya. Tsaka itong yan pa guys.
piece na siya, guys. Pa. Bungga. Ganda niya, guys. Mayaman si Simply Mix. Cute siya, oh, may ano siya, vibes. Ano ba to? Tsaka ito. Ayan, guys. Thank you, Simply Mix. Walang dollar, Mix. Yung 1K. 1K dollar. Ganito ba to? Last. Yan siya. Thank you so much. At shout out nga pala sa mga ano ko, sa mga ka-GC ko sa Team Pinoy Universe at sa Team Mababait. Thank you sa inyong support. At sa Team PTMN, thank you so much. God bless us all. Shout out din pala sa Team Guapa rin. Sa team nila Madam Irene, thanks. Thank you so much din sa inyong support. So ito yung bigay ni Simply Mix, guys. So cute. Kita itong bughan na niya, eh. Cute siya, guys. So ito yung isa. So cute ba? Ayan. Yung isa, guys. So, Simply Mix, thank you so much sa inyong pag-gift. I hope na marami pang blessings na darating sa inyong life. Thank you, and belated happy birthday also. That's all. Love, mama.
Bye-bye! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are here.